Morning po everyone. Good morning mga kabalen, mga karehiyon. Welcome po dito sa ating panibagong episode ng CLTV 36 News Stream. I-follow nyo lamang ang ating CLTV 36 News page para ho sa mga update. Ito yung ating ginagawang pagbabantay kay Bagyong Pepito. Kumusta ho kayo mga kabalen? Welcome po sa ating news streaming. Muli ako pong inyong lingkod, Justin Dizon, ang CLTV 36 news streamer. Opo, sa oras hong ito mga kabalen, kukumustahin ko lang ho kayo. Kumusta po itong inyong weekend? At kumusta po ang lugar, no? Ang sitwasyon ho sa inyong lugar matapos po itong pananalasa ng Bagyong Pepito. Opo, dito sa Pampanga, dun sa latest na update ho ng ating Pag-asa, malayo-layo na dito po sa Pampanga. Pero gayon pa man, asahan pa rin yung mga pag-uulan sa ilang bahagi po ng lalawigan. Bunsod dyan ng localized thunderstorms, ayon ho sa Pag-asa. Silipin ho natin yung sitwasyon o yung lagay ho ng bagyo mula po sa live satellite image mula po sa AccuWeather. Opo mga kabalen, eto medyo malayo-layo na gaya ho ng aking binabanggit kanina. At hindi na ho patuloy po ang paggalaw ng Bagyong Pepito sa direksyong northwestward o Hilagang Kanluran sa may West Philippine Sea. Ayon ho yan sa Pag-asa. At dito ho sa update ho ng Pag-asa, inaasahan po na ang patuloy na pag-exit ni Pepito sa PAR this morning or outside po or ika nga mamayang tanghali po at ito po yung forecast ng Pag-asa. Ngayon silipin ho natin yung yung update yan, batiin muna na yung mga nagko-comment bago natin napuntahan po itong latest update mula ho sa Pag-asa o yung forecast. Kanina pong alas 5 ng umaga pala yon. Yung next available po ay mamayang alas 11. Bigyang daan muna natin itong mga nagko-comment at nakikilahok sa ating balitaan. Si Michelle Broquesa. Ayan, good day. Sabi ni Michelle Broquesa, magandang umaga po. Si Susan Fermoso, congratulations and best wishes. Kanino ho? Sinong kinasal? Ayan, congratulations kung sino man. Yung binabati ni Ma'am Susan, ayan, shout out. At, opo. At syempre, ang ating kaibigan, present, Alvin Quijado. Maraming salamat, Alvin. Kung meron pong presidente, yung mga top followers ng CLTV, isa sa mga nominado for sure, eto pong si Alvin Quijado at si Kuyang Paquito Beltran. Hinihintay kong mag-comment pa si Kuyang Paquito. Magandang umaga po mga karehiyon sa inyo, Sir Justin and CLTV 36 family. Kumusta po kayong lahat, everyone? Ayan, maraming salamat, Alvin. Eto Alvin, ikaw, kumusta? Maulan ho yung gabi, medyo kagabi, Alvin, dito sa, alam ko, taga-Angeles ka malakas yung ulan, malakas yung buhos po ng may pabugso-bugsong pag-ulan, lalo na nung before midnight, at naka-live ho tayo kagabi, yung sa paggalaw ho ng bagyo ay ating patuloy pong binabantayan. Ayan, at Alvin, ikaw, kumusta? Share mo yung experience mo. Ayan, Dan, share na din po. Ayan, na-share na ni Alvin yung ating streaming. Kabalan, ikaw, ano pang hinihintay mo? I-share mo na yan. Paabutin natin ng 50 live viewers. Biplay ko yung biplay ko na ho mga kabalin. Itong weather forecast po ng Pag-asa
para ho sa araw na ito. Ito ho yung latest available data na meron ho tayo o latest available forecast na meron ho tayo. Kanina pong 5:00 ng umaga ito inilabas. At mamaya sisikapin natin ipalabas ulit. Hintayin natin tuloy-tuloy po yung ating pag-stream. Ah, mamaya pong 11:00 or 11:30 ay expected po na maglalabas muli ito pong ating Weather Bureau ng panibagong press briefing sa kanila hong YouTube page. Ayan mga kabalen. Welcome po sa Newsstream. Ito, bigyang daan muna natin. Ito pong press briefing ng Pag-asa. Magandang umaga sa ating lahat. Narito ang update ukol sa monitor natin na bagyo na si Typhoon Pepito. Sa kasalukuyan nga po ay patuloy ng binabaybay ni Bagyong Pepito yung karagatan, palayo pa dito sa ating kalupaan at huli itong namataan sa layong 145 kilometers west ng Sinait, Ilocos Sur. Taglay nito'y lakas ng hangin na 130 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso ng hangin na umaabot sa 160 kilometers per hour. Ito'y kumikilos pahilagang kanluran sa bilis na 30 kilometers per hour at sa kasalukuyan po may kita nga natin dito sa ating satellite animation na bagamat yung sentro ni Bagyong Pipito ay binabaybay na po yung karagatan, is hagip pa rin ng rain bands nito itong area ng Northern Luzon maging yung ilang areas pa ng Central Luzon. So ngayong araw po yung mga areas na ito is makakaranas pa rin ng mga bugso ng mga malalakas na hangin and also ng mga pag-ulan at moderate to high risk pa rin na storm surge ngayong araw. And nakita po natin throughout this day po habang mas magiging palayo pa si Bagyong Pipito palabas ng ating area of responsibility ay unti-unti na pong aaliwalas yung panahon sa malaking bahagi po ng Luzon at ilang bahagi pa po ng ating bansa. At ayon nga dito sa ating latest forecast track analysis ni Bagyong Pipito, patuloy po itong kikilos generally west-northwestward ngayong araw at lalabas po ito ng ating area of responsibility ngayong umaga or mamayang tanghali. At may kita nga po natin dito sa ating forecast track muli po yung sentro ni Bagyong Pipito is nasa karagatan na, ngunit mapapansin po natin itong area ng yellow circle is hagip pa rin po itong area ng Northern Luzon at ilang bahagi pa ng Central Luzon kung saan ngayong araw nga po is makakaranas pa rin ng bugso ng mga malalakas na hangin and also ng mga pag-ulan at meron pa rin po tayong moderate to high risk na storm surge na dulot ni Bagyong Pipito. At dahil nga po dito, meron pa rin tayong nakataas na wind signal number 3 sa northern and western portions ng Ilocos Sur, northwestern portion ng La Union, maging sa western portion ng Abra. Samantala, wind signal number 2 naman sa Ilocos Norte, rest of Ilocos Sur, rest of La Union, sa bahagi ng Pangasinan, rest of Abra, western portion ng Mountain Province, Benguet, northern portion ng Zambales, at wind signal number 1 naman po sa Apayao, Kalinga, rest of Mountain Province, Ifugao, western portion ng Cagayan, Nueva Vizcaya, northern and central portions ng Nueva Ecija, Tarlac at central portion ng Zambales. Kung saan yung mga areas na nabanggit po natin, lalong-lalo na yung areas under wind signal number 3, is patuloy pa rin pong makakaranas ng mga malalakas na hangin na dulot ni Bagyong Pipito. And in-expect po natin sa mga susunod na araw and within this day, ito pong mga areas natin under wind signals is unti-unti na pong mababawasan. Ngunit muli po sa kasalukuyan, meron pa rin tayong mararanasan na bugso ng mga malalakas na hangin sa areas nito. So patuloy pa rin pong pag-iingat para sa ating mga kababayan. Samantala sa mga pagulan naman po dulot ng outer rain bands ni Bagyong Pipito. Ngayong araw meron pa rin tayong mga moderate to heavy na pagulan na mararanasan sa Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, Zambales, maging sa bahagi din ng Benguet, Tarlac, Nueva Ecija, Aurora at sa Cagayan. Isabela, miging sa area din po ng Batanes. So patuloy pa rin pong pag-iingat para sa ating mga kababayan sa banta po ng mga pagbaha at pagguho ng lupa, lalong-lalo na po yung mga areas natin na malapit sa mga ilog, sapa, and also sa mga bulubunduking lugar kung saan posible po tayo or prone po tayo sa mga flash floods or yung pagragasa po ng tubig and also sa mga landslides.
At sa kasalukuyan po, meron pa rin tayong moderate to high risk ng storm surge kung saan 2.1 to 3 meters po yung posible pong taas ng storm surge sa area ng La Union, Ilocos Sur at Pangasinan. Samantala 1 to 2 meters naman sa Aurora, Ilocos Norte, Ilocos Sur, Isabela, Pangasinan at Zambales. So kapag meron pa rin po tayong moderate to high risk ng storm surge, is mas mainam po na lumayo pa rin tayo sa coastal areas and also pumunta po tayo dun sa mas mataas po na lugar para maiwasan natin yung mga pagbaha na dulot ng storm surge. At kapag meron po tayong storm surge or moderate to high risk po ng storm surge, is mas mainam po na isuspend po muna natin yung mga water or marine activities po natin, gaya po halimbawa ng surfing or ng paglangoy po dito po sa mga coastal areas po ng mga nabanggit nating lugar. At sa kasalukuyan po, meron tayong nakataas pa din na gale warning sa area ng Ilocos Norte, Ilocos Sur, La Union, Pangasinan, maging sa northern coast ng Zambales, eastern coast ng Cagayan at sa bahagi po ng Isabela. Samantala, meron din po tayong gale warning na nakataas sa area po ng Batanes. Dulot po ito ng ina-expect natin na incoming northeasterly wind flow sa mga susunod po na oras. At para naman po sa magiging lagay ng panahon ngayong araw ng Lunes, malakas pa rin po na hangin. Also may mga pag-ulan pa rin po tayong mararanasan dito sa area ng Ilocos Region. Dulot pa rin po yan ni Bagyong Pepito. Samantala, may bugso pa rin po tayo ng mga malakas na hangin and panakanakang pag-ulan dito sa Cordillera Administrative Region and also dito din sa area ng Zambales. And samantala naman po, magiging maulap pa rin po yung ating kalangitan sa malaking bahagi ng Cagayan Valley, sa nalalabing bahagi pa ng Central Luzon, maging sa area po ng Calabarzon at dito sa Metro Manila ngayong araw kung saan may tsansa pa rin po tayo ng mga kalat-kalat na pag-ulan, pagkidlat at pagkulog. Dulot naman po yan ng trough or ng extension ni Bagyong Pepito. Samantala, sa nalalabing bahagi naman po ng Luzon ay meron lamang tayong mararanasan ng mga isolated na mga pag-ulan, dulot yan ng mga localized thunderstorms. Samantala, sa bahagi naman po ng Visayas at Mindanao ngayong araw ay patuloy po magiging bahagyang maulap hanggang sa maulap yung ating kalangitan. Meron lamang po tayong mararanasan pa rin ng mga isolated na mga pag-ulan, dulot yan ng mga localized thunderstorms. Patuloy po tayo magantabay sa updates ni Papalabas ng Pag-asa at para sa mas kumpletong impormasyon, bisitahin ang aming website pag-asa.tust.gov.ph. At yan po muna ang latest dito sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa. Grace Castañeda, magandang umaga po.
Muli po, nagbabalik ang inyong lingkod, Justin Dizon, para po sa ating CLTV 36 news stream. Opo, gawin nyo ng morning habit ito, kabalen. Samahan po ninyo ako umaga, 10:15 ng umaga sa telebisyon. Pero mas maaga ho tayo sa Facebook. Kanina ho, alas 8 ng umaga, naka-live na tayo. Oo, dahil syempre alam mo natin, marami sa ating mga kababayan ang naghahanap ngayon ng impormasyon sa mga ganito pong panahon, sa panahon po ng ika nga ay may bagyo. Yun po, nakita ninyo mga kabalen, i-play ho natin yung forecast mula ho sa Pag-asa. Ito, Alvin, hindi yan. Wala po sa Batangas yung transmitter ng CLTV. Nasa CLTV, nasa Central Luzon po. Oo. Hindi siya Alvin. Hindi ito nakalagay. CLTV. Sa po, sa San Fernando. Oo. Dati sa Clark. Oo, sa Clark. Pero ayun po, binalik natin dahil digital na mas bago na ho yung transmitter ho ng CLTV 36. Yan. Batangas City. Hindi po, no. Baka iba yung napuntahan ni Kuyang Roald Gonzalo. Yan. Pero maraming salamat Kuyang Roald kahit dyan sa Batangas talagang ramdam na ramdam ho ninyo yung CLTV 36. So kung ikaw ay nakasignal, Channel 115 nationwide yan, di ba? At kung sa Central Luzon naman, kung sa Facebook, sa Central Luzon, yan po yan sa ating cable box, yung ating digital box. Yan. At sa mga cable partners din natin, meron ho yan, 38 cable partners. At doon naman sa ating digital box, paulit-ulit kong sinasabi, ang sarap kasi mag-scan. Di ba? Yung pag nakikita mo yung mga channel, tapos nag-scan ka, makita mo, andun na yung CLTV, makikita mo, andun din yung ibang channel. So parang, ako syempre personally, taga CLTV, di ba? Pag nakikita ko nandun yung CLTV, nakaka-excite ho mga kabalen, kasi isipin ho ninyo, isa ho ang CLTV 36, Pride of Pampanga dapat maituturing. Pride of Pampanga talagang maituturing, dahil ito ho mga kabalen, paano hindi isa ho yung CLTV doon sa mga una, na tumugon doon sa panawagan ho ng ating pamahalaan na magkaroon ng tawag dito, digitalization o yung mag-shift po sa digital TV Yes. Alvin, live sa television itong ating stream. Alvin, sa Bitag, live muna hong napapanood sa television din itong ating streaming. Yan, Alvin, Yung sa Clark, yung dating sa likod ng CDC building. Ayan, kung napadpad na ho kayo doon. Yung mataas na tower doon sa likod ho ng CDC. Yun ho yung sa CLTV 36. Bago natin inilipat, Alvin. Yan. Di ba? Oo. Isipin ho ninyo, gaya nga ho nung binabanggit ko kanina, ang sarap sa feeling na meron ho tayong telebisyon. Dito sa Pampanga, sa San Fernando, Pampanga, na pag clinic mo yung digital box mo, makikita mo kahilera ho doon ng mga iba't ibang channel sa buong bansa. At ito po ika nga panataho ng ating founder, Levi P. Laos, na ipahayag sa hindi lamang sa Pampanga, hindi lamang sa Central Luzon, kundi sa maging buong bansa at buong mundo, kung gaano ika nga kaunlad at kung gaano po ika nga kaayos itong ating lalawigan, Pampanga at itong countryside, ito pong Central Luzon, isa pong ika nga lugar na merong potensyal para sa mga business development, Ito tinatawag na countryside development. Opo, mga kabalen, ay isa ho yan sa mga pinanghahawakan at nais ika nga ipagpatuloy ng CLTV 36, mga kabalen. Ito, sabi ni Alvin, maraming partners ng CLTV 36 like cable partners at digital TV boxes. So, Alvin, kahit nga yung for the box ng GMA, pwede ho doon. Yung Baron, pwede rin yan. Ayan, Sabi ni Roald, ito mga kachat ko, kabalan, makisama na ho kayo sa aming kwentuhan. Sabi ni Roald, ayan, located CGIC building, ayan, City of San Fernando, Pampanga. Pero hindi siya CP Garcia Street. Diyan lang sa may car road, sa Jose Abad Santos Avenue. Yan, si Roald. At
Sabi ni Alvin, kumbaga inalis na po lahat ng analog TV kaya shift po tayo into digital TV. Oo, at ang galing ni Alvin. Ha? Ito nga yung mga engineer, paging engineer Kim Magaro ng CLTV 36. So, meron yung isang ating masugid na follower. Ayan o, DTV po ang tawag ngayon, hindi na siya analog terrestrial TV. Tama, Alvin. Ayan o. Kung ako yung teacher ni Alvin, flat 1 na siya agad sa broadcast. Oo. Sa TV production. Ayan, sabi ni Roaldo, worldwide talaga tayo napapanood mga kabalen. Dahil po, pwede rin tayo sa ating streaming, sa ating mga live streaming app. Sa analog, meron ho tayo. Ganon din ho sa ating website. Nationwide lang po kundi DTV. Ayan. Yes, ayan. Oh, aktibo-aktibo mga kabalen. I-share niyo na ho itong ating talakayan at makilahok na rin ho kayo sa kwentuhan, sa masayang kwentuhan kasama ho itong ating mga followers. At again, makibahagi po kayo sa patuloy na lumalaking online community ng CLTV 36 kung saan ang ating pong goal, okay, ay hindi lang kami ang maghahatid ng impormasyon, ng makatotohanang impormasyon. Kundi kayo rin po mga kabalen, inaasahan po namin na makatulong, lalong-lalo na ho sa panahon na ganito na kailangan malaman natin yung mga nangyayari sa ating paligid. Ito hong inyong nakikita para ho sa mga bumabiyahe sa oras na ito ay real-time traffic monitoring hatid po sa atin ng NLEX Corporation. Banggitin ko lamang isa-isa itong sitwasyon ng trapiko sa may bahagi po ng Balintawak Toll Plaza. Ayan, dahil marami pong mga nagsuspende at alas 10:40 na ng umaga, napakaluwag ho ng direksyon ng northbound. O yun pong mga pabalik o pauwi o papunta dito ho sa Pampanga. Wala pong pila. Pagdating naman ho sa Valenzuela Interchange, dyan po sa may northbound, makikita ho natin yung mga volume ng sasakyan. Pero ito maganda dyan, nakikita kapansin-pansin na kabalen na hindi ganun basa ang kalsada. At magandang senyales, naway magtuloy-tuloy na hong sumikat itong haring araw, ngayon pong araw ng Lunes, November 18, upang sa gayon wala na hong mapinsala itong mga bagyo. Silipin ho natin sa may bandang kanan naman ng inyong screen. Gawing itaas, ito pong Mindanao Toll Plaza eastbound. Ito ho, may mga pila ng sasakyan dyan sa lane, palabas ho ng Mindanao Avenue. At dyan naman ho sa Kilometer 20 southbound lane, ayan, makikita natin, bahagi po ng NLEX sa may Valenzuela, maluwag-luwag pa rin po ang sitwasyon. Gayon din ho sa may Bocaue Toll Plaza, halos walang sasakyan. Di ba? At dyan sa may pinakababa, gawing kanan, eto ho mga kabalen ay sa City of San Fernando. Ito po yung San Fernando Interchange Bridge. Ito pong nasa right side niyan, ayan ho yung palabas ng San Fernando exit. Kung ikaw ay nanggagaling ng Metro Manila at iyang gawing kaliwa naman na screen ay yan po yung going southbound o yung southbound lane, going to Manila po yan. Maluwag ho ang daloy ng trapiko sa mga oras na ito, kabalen. Pero again, mag-iingat ho tayo at hinay-hinay ho sa pagdadrive. Pagbati ho sa lahat ng ating mga nanonood dyan ho sa may bayan ho ng San Simon, Pampanga. Yung mga kaklase ko dyan nung high school, lalong-lalo na ho yung mga yung mga nanonood, yung mga alumni ng Assumpta Technical High School. Ayan, maraming salamat ho sa inyong pagtutok dito sa ating programa. Pinabati ko rin, ito lalong-lalo na ho dito sa
asawa ho ng aming presidente sa alumni, si Engineer Alex Yabut. Isa ho sa mga laging nakatutok mula ho sa batch 83 ng Asunta Technical High School. Ayan, maraming salamat, Engineer Alex Yabut at kay Ma'am Yoli Simbulan Yabut sa inyo hong pagtutok sa CLTV 36. Ayan, mga kabalen. Silipin naman ho natin, eto pong ilang mga balita mula po sa Facebook page ng CLTV 36. So, mga kabalen, ang latest update ito mga kabalen, nagkalat ho yung ilang mga yero at sanga ng puno sa mga kalsadang sakop po nitong Baler Aurora dahil po sa pananalasa ng Bagyong Pepito. Sa mga ibinahaging larawan po nitong PDRRMO ng Aurora, makikita po kapansin-pansin ito pong mga yero na nagkalat ho at lininis na kagabi nito pong miyembro ng PDRRMO. Sa may Dipakulaw ho kasi nag-landfall itong si Bagyong Pepito kahapon, bandang alas. Ito po kabilang sa mga talagang napuruhan ito pong lalawigan po ng Aurora kung saan itinaas pa sa signal number 5 yung ilang mga lugar o ilang mga area po dyan. At ito po yung mga sitwasyon mga eksena sa Baler Aurora. Ito ho, kabalen, basahin ko lamang yung update po ng Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. Para ho sa kaugnay ho nitong epekto o combined effects of Tropical Cyclone Nika, Ophel, and Pepito in Central Luzon. Ito po may petsang November 17, 2024, 6 p.m. Inilabas ho kaninang 8:46 ng umaga mula po sa Regional Disaster Risk Reduction and Management Council. Yes, mga kabalen. Aabot ho sa 12,596 families o 37,415 individuals ang naapektuhan po ng bagyong Nika muna to dyan ho sa may Aurora sa 109 barangays ng probinsya ng Aurora. At nang pumasok po itong Super Typhoon Pepito ay umabot ho sa 5,477 families o 17,203 individuals po ang naapektuhan sa 84 barangays po sa Aurora diyan po sa pito sa Bataan pito Aurora, Bataan, 2 Bulacan, 1 Nueva Ecija, 1 at Pampanga 2 dahil po sa may Typhoon Pepito Umabot din po sa mahigit 2,000 ang mga inilikas at kasalukuyang nasa evacuation centers sa mga oras pong ito. Ayon ho yan sa RDRRMC
habang mahigit 4,500 naman po ang mga nasa labas ng evacuation centers. Aabot po sa 141 na evacuation centers ang binuksan. Diyan ho sa iba't ibang mga lugar, ano? At 37 municipalities ho sa Aurora ang nagpatupad din. At sa buong Central Luzon actually, 37 municipalities po ang nagpatupad ng preemptive evacuation bunsod ng tropical cyclone Pepito. Dalawang individual naman sa bayan ho ng Dilasag, Aurora ang naitalang nasugatan dahil po sa insidente. Ito ho mga kabalen, batay ho sa ulat ng RDRMC, aabot ho sa 910 ang mga bilang ng mga bahay na nasira. Dito pong magkakasunod na bagyong Nika, Ophel at Pepito dito sa Central Luzon, kung saan 43 yung totally damaged at 867 naman yung maituturing na partially damaged dyan ho sa may lalawigan ng Aurora. Atin pong makibalita, ito, papasok natin yung comment. Nano pong balita karetang may nga pa rallies king Bacolor kabang badal belang Makatapak Festival. Facebook itang update ay kuwata mo at pakibaluan tamo po kang Mayor Diman niya. Kasabi tayo po, Mayor Diman dato at makasadyay pong mamye pasyag dikil ken. Pero yan po, kabalen mag-update tamo. At ay ni panayan tayo mo pong makibat i-Mayor Diman. Pero may okay na po at mamaya pong statement, mamaya pong update. Digil po ka rin yung kabalenta mo. Aking bilyari na. At ito po si Kabayan Art. Ingat ho tayong lahat. Ingat Kabayan Art. Kung saan ka man papadpad ngayon. Alam ko maraming ikot ngayon. At ayan. Sige po, bigyang daan natin. Etong tapusin ko lang yung binabasa ko kanina, yung situational report. Bago natin papasukin si Alvin at bago natin papasukin ito pang ito habang hinihintay din ho natin si Mayor Mayor Diman Datu at kung makakausap po natin siya ngayon at ito hinihintay ko lang ho yung kanyang confirmation para matawagan ho natin ang butihing alkalde ng bayan ho ng Bacolor, Pampanga. Ito, gaya ho ng binabanggit ko kanina. Diyan, tingnan pa natin yung ibang epekto ho. Sa kasalukuyan po, umabot na rin sa 855,326 ang insalang naiulat po sa agrikultura. Namahagi na rin ho itong mga food packs na tumulong na rin ho yung 7th Infantry Division at 70 Infantry Battalion
dyan ho sa pamamahagi at repacking na food packs ng DSWD Region 3 dyan sa may Global Asiana, Barangay San Juan Pablo, San Simon, at nag-provide din ng manpower dun sa road cleaning at ito ho, tulong-tulong yung ating mga kababayan at pati dun sa mga clearing operations. Ayan, nakikita ho natin. Ulitin ko ho, kabalin, umabot ho sa mahigit, mahigit 900. Ito pong mga bilang ng napinsalang bahay dito po sa Aurora dahil sa pananalasa po ng bagyong Pepito at ito pang mga previous weather conditions, Nika, Ophel, ayan. Doon ho sa datos na inilabas ng RDRRMC, Situational Report number 14 and 15. At ngayon pong alas 8:46 ng umaga, higit 4,000 na pamilya ang kasalukuyang nasa mga evacuation centers pa po. As of this time, dahil dyan sa pananalasa ng bagyo. Sa lalawigan ng Aurora, gaya ho ng ating mga pinapakita, 43 houses po ang totally damaged, habang 867 naman yung partially damaged. Mamaya po, tuloy-tuloy lamang tayo at sisikapin din nating makausap sa Office of Civil Defense para po makahingi ng update kaugnay ng mga nangyari dyan ho sa Aurora. Meron tayong 2 minuto, makakasama ho natin ngayon sa ating programa si Alvin Quijado, isang masugid na tagasunod nitong ating streaming, At citizen journalist po na isang estudyante ng COM. Yan, papasukin ko lang. Hi, good morning, Alvin. Hello po, magandang umaga po mga Kariyon, Sir Justin Dizon and CLTV 36 family. Kumusta po kayong lahat dyan, mga kaibigan? Ayan, okay naman tayo, Alvin. Alvin, ikaw, kumusta? Kumusta ang weekend at ano ba yung paibabahagi mo sa amin ngayon, Alvin, habang tinitignan muna natin yung traffic situation sa NLEX. Go ahead. Ayan, so as of today, as of kahapon and nung Sabado, okay naman po dito po sa amin sa Angeles. Although kahapon dahil nga po signal number 2 and 3 po tayo ng mga nakarang days, simula kahapon sa kanong Sabado, walang tigil po yung ulan, no? So nag-start po yung ulan. Sa pagkakaalam ko is mga nasa after lunch na, no, nung paglandfall na ni Super Bagyong Pepito. Although nung kagabi naman, wala na pong ulan. Tapos may konting ambon na lang po ulit nung sumunod na time, which is alas 10. Pero nung pagising ko na umaga, ay wala naman po. And ito po yung lagay po ng lugar po namin ngayon dito po ngayon sa may hospital ng Angeles dito po sa dali lang po. Dito sa dito sa may Pampang, no? So, ayan po. Okay na po ba? Nakikita po ba? Ayan. Yes, nakikita ko. Ayan, so Alvin, pabilis lang. Ayan. Alvin, for a while. Magbababay lang ako sa ating mga kababayan dyan sa telebisyon, Ayan, na-out na pala tayo sa TV. Sige, tuloy-tuloy tayo, Alvin. Kumusta dyan? Yung, okay, ayan. Good morning. Ayan, ulit, good morning po sa mga nanood ng CLTV dyan ng live stream natin sa TV. And syempre, back to report. Situational report naman po, okay naman po dito at wala naman pong any untoward incident as of today. No po, sa aking pag-iikot, wala naman pong masyadong traffic, although suspended po yung classes po namin sa Angeles City ngayong araw, no? So dito po ay ngayon po ay mataas na pong sikat ng araw. So ayan po. So ito po yung traffic situation po ngayon. So wala naman pong any untoward incident na kung na-observe as of now. Dito naman po ay wala rin. So nandito po ako ngayon sa hospital ng Angeles upang magpa-check ng uric acid, no, sa aking health, no, sa aking health na lang, no. So habang nag-aantay ako ng
matawag yung pangalan ko. Sabi ko, magpaalam ako, mag-situation report po ako. So anyway, ayan Yan. po, ngayon po ay suspended rin po yung klase po namin sa Magalang, Pampanga, lalo na dyan sa Pampanga State Agricultural University, kung yung nagkakamali ng anunsyo, no, na-announce na po siya kagabi, na na-share ko pa sa aking Facebook, sa aking account. Ayan, so ulit, as of today is it's 11 a.m. na. Wala naman pong any untoward incidents. Traffic, all goods naman. At sa mga tao naman po, okay naman po pamumuhay dito. Wala naman pong mga kung nakikita mga hindi Yan. dapat makita na pwedeng may balita. So today wala naman po at okay naman po tayo. And ito pong mga nakaraang week naman po, babalikan lang po natin. Anong pong Thursday ay nakaranas po ako ng traffic dyan sa may bandang Sapang Maysa dahil po mahaba po yung pila noon. Na-live ko pa siya sa aking Facebook no. Nag-situation report po ako. Yun po, dumating po pala dyan sa may Sapang Maysa cover court itong si Mayor Roding Gonzales, no. Nagtanong ako sa kanila ano pong nangyayari, bakit po traffic. Ngayon may nag-comment po sa aking live na ayuda daw po ata, kung yung nakakakamali. No po, baka po may interpret ng mga taga Mexico, LGU. So, yun, na-confirm ko na, yun nga, may mga Verify daming muna mga natin, upuan na nakaseta. confirm muna natin. I-verify muna natin, opo, baka po ma-oriente tayo bago eh. natin balita. Tama Yes yan, po, Alvin. yes. Bago natin nilabas. Yan, Chat mo muna sa akin yan. Pero yung Yan, Apo, pero yun pong traffic na yun, sir, ay umabot po ng nasa yan, sorry. May umatras ng biglang lang. Ayun. So umabot lang po tayo ng 50 minutes yung live ko, no. So yun, umusad naman po yung sasakyan, mga sasakyan po doon sa aking kinaroroon abang ako'y pauwi. And dito naman po, okay naman po Alvin, dito, sir. Okay, Alvin, medyo overtime na tayo. Panghuli na lang, batiin mo na lamang yung mga kaibigan mo, yung mga nanonood sa PSAU, syempre. At yung mga iyo pang mga followers. At uli, maraming salamat sa iyong lagi pagsama sa amin. Okay, sige po, bati po tayo. Shout out po sa mga klase ko po dyan sa BS Development Communication 3A, sa aking mga instructors, no, sa aming mga ka-schoolmate dyan sa PSAU. Good morning. Hopefully maging safe po tayo, although suspended po yung classes po natin. Bukas baka meron na tayong pasok. Yan. At hoping pag-pray po natin sa Diyos na wala na pong susunod na bagyo. Dahil siyempre malapit na tayo mag-December. So advance Merry Christmas po sa ating lahat dyan. And siyempre ito po si Alvin Quiado ng Citizen Journalist para sa balitaan ng CLTV 36. Sir, thank you po. Yan, maraming salamat. And po mga kabalin, inyo pong napanood si Alvin Quijado. Oo, ang ating masugid na tagasunod dito po sa ating programang CLTV 36 News Stream. Thank you, Alvin. At isa ho siya sa mga kabataan na nangangarap makapagtrabaho sa telebisyon at sa radyo. At siyempre, gaya ho ng aking nabanggit, siyempre, ito po CLTV 36 and nandito para ho magbigay ng pagkakataon din sa mga kagaya po ni Alvin na gustong maranasan paano ba ang pagbabalita, paano ba ang trabaho dito po sa telebisyon at sa radyo. Kabalen, magpapaalam muna si Kuyang Justin dito po sa ating streaming pero hindi ko po ito papatayin. Tuloy-tuloy po ang ating kwentuhan at maya-maya abangan ho natin 11:30 or actually ngayon baka meron na, check ko na. Ito pong weather bulletin ng Pag-asa dahil tuwing alas 11 po yan inilalabas. Ayan, wala pa dahil 11:02 pa lang. Mamaya babalik ho ako pag meron ng update itong Pag-asa. For the meantime, tutukan muna ho natin yung traffic situation dito po sa North Luzon Expressway at yung iba pang mga balita, gaya nga ng nabanggit ko sa CLTV 36. Panoorin ho na po natin itong balita ni Liana Canela kagabi diyan sa may Makatapak Festival. Ito, puntahan natin mga kabalin.
Ito po, play ko lang yung report ni Liana. Po kaya nagkakatampi labot kapapangan at sutam po kaya nga San Guillermo Palace Church ng Bacolor, Pampanga nung lupa rin. Pagmasusyan po yung kaadwang dalan at pong at lumpulot siya mabanwa na po ng Lanaval Festival o yung Fiesta Lanaval kaya po yung Bacolor, Pampanga. At yan po, akakit siya po na bistaman masikan po yung pamanurad. Dahil po kaya katamong kabalena at deboto kaya ni Kim Bacolor, Pampanga at miyawa pang lugar king mabilog alab bod Kapampangan. Po may patinag in karalang pamananampalataya o in karalang devotion at sula po Kenny at makisan metong po para kin Lanaval procession at kota mo po ipakit mo po kaya kayo kaganapan Kenny at ayan po kakaluwal na pa mo po ngayon ning kakayarin na pa mo po ning misa at nung akita mo po din kaya katamong kabalen Kenny. Ayan po magsadya no po makanita po tunggal-tunggal no pong lumwal deta pong 21 na patrons karanen pong miyaliwang barangay Kenny po king Bacolod. Ayan po. Nung akakit po na din po nga patronda po, ding adwang pulot metong barangay Kenny King Bacolor, bangkanita po alila mabasa at magbalaw sa ining karelang prosesyon, binalot do po nga plastic. At ding aliwa po, akit yo po ta ating pang makapayong karenik pong karelang patron. Yan po, kakayari pa mo po yun misa Kenny King San Guillermo Parish Church. Ano kung kanyaman king pakiramdam na akit na bisaman masikaning pamanuran at may kiyabe ng samot ning masika na hangin, dini pong kaya katamong kabalen. Alimu kaya king Bacolor, nung aliwari kaya katamong kabalen, kareng aliwa pang lugar kaya king Labod Kapampangan. At chula po, kaya nga bengi ngayon ni kaya rin na po ni Miss, o itasininbala pa mo po, at may miya kapasalamatan, at pangadi, ngayon naman po, makisan metong la para po kaya nga prosesyon, kaya king Lanaval procession. Opo, atin po may comment anong JJ Di Matira, kahapon concert at sayawan. Ito na bengi po, opo, ano may nga nabasa ng aldo po, miyaliwa pong aktibidad, ingi daw na Kenny. At ngayon po bengi, yung kapyasa na po mismo nila Lanaval, o nga Nuestra Señora del Santísimo Rosario de Lanaval de Bacolor. Ay po, yung 239 pamagmasusi po, 239 pamagmasusi. Kaya po nga kapiesta na po nga ning karelang mala patron ni Nuestra Señora del Santísimo Rosario de Lanaval de Bacolor. Bakit nila po kaya kayo din adwang pulot meto nga patron? Yung paya yung po nung kaya katamong camera, medyo mabasaya po niya. Uli pong masikan po yung uran kaya niya nga po mabasaya po yung kaya katamong camera. Nandin po minunatan ng akasabi ding mapilang deboto po Kenny King Bacolor
Pampanga na adapin po. Nabisa po ating bagyo Super Typhoon Pepito. Ila po ela talaga pepatinag. Ali po may putut in karelang ng palataya po yung devotion. Da uling po rin pong ipakit in karelang kapasalamatan. Apo yung karelang pamanga di kaya king karelang devotion kaya king birhen na po o ni patron na po ning bakar in po Nuestra Señora del Santísimo de Rosario de la Noval de Bacolod. Ayan po nung akit ko po, atin na pong anak, atin ng matuwa, at nandito po, atin na senior citizen na po, na basta po masikalimuran, ay po, mintaya po kayo, bang ipakit na po yung kayang kapasalamatan na pong aman ng palataya. Ayan po nung akit ko po, makatakap na pong plastic o soup. Bala pong yema sa din malapatron. Din malapatron kening ding adwang pulot metong barangay ken Bacolod. Nandito po tayo ngayon sa Bacolod, Pampanga. Ano po para po sa ating mga taga-subaybay na mga Tagalog po, no? Nandito po tayo sa Bacolod, Pampanga kung saan ipinagdiriwang po ang La Noval. Dito po yan sa San Guillermo Parish Church. Okay. Pang-pili. Yabe, tamo po kaya katamo nga panalangin na sana po ay ni po Super Typhoon na Pepito. Sika no, alin na masyado maka-apekto ka rin kaya katamong kabali, nalimukin ni king Labuad, Kapampangan, no niya karing nayaliwa pang probinsya, king Luzon, ako king Mabilog, Abansa. Labing-isang barangay sa gitnang Luzon ang kinilala bilang best lupang tagapamayapa dahil sa kanilang natatanging pagpapatupad ng katarungang pambarangay. Nanghal bilang pinakamahusay ang barangay Mulawin sa Orani, Bataan para sa kategoryang 1st to 3rd class municipalities. Pumangalawa naman ang barangay Calantas sa kasiguran ng Aurora, habang nasa ikatlong pwesto ang barangay Pesa sa Bungabon, Nueva Ecija. Para sa 4 to 6 class municipalities, nanguna ang barangay Santo Lucia sa Samal, Bataan, sinundan ng barangay Poblacion Norte sa San Clemente, Tarlac at barangay Camiling sa Cabangan, Zambales. Sa component cities category, nakuha ng barangay Kupang proper sa Balanga City, Bataan ang unang gantimpala. Pumangalawa ang barangay Santo Rosario sa Mabalacat City, Pampanga at ikatlo naman ang barangay Tungkong Mangga sa lungsod ng San Jose del Monte, Bulacan. Samantala, sa highly urbanized city category, nanguna ang barangay Barreto sa Olongapo City. Kinilala rin bilang runner-up ang barangay Balibago sa Angeles City. Tumanggap ng mga sertipiko at cash incentives ang mga awardee. 50,000 pesos para sa mga first placers, 30,000 pesos para sa second placers, at 20,000 pesos para sa third placers.
Ayon kay DILG Regional Director Anthony Nuida, ang mga ginawarang barangay ay halimbawa ng mabuting pamamahala. Ang kanilang umanong pagsusumikap na mapanatili ang kapayapaan at kaayusan ay hindi lamang nagdulot ng positibong pagbabago sa kanilang komunidad, kundi nagbigay din ng magandang halimbawa para sa iba pang lokal na pamahalaan. Binigyan din ni DILG Bureau of Local Government Supervision Director Debbie Torres na ang mga barangay na ito ay sumasalamin sa tunay na diwa ng serbisyong publiko. Itinatag ang lupong Tagapamayapa Incentive Awards upang kilalanin ang mga barangay na may natatanging kakayahan sa pagresolba ng mga alitan sa antas ng komunidad. Sinusuri ang kanilang performance base sa kahusayan ng operasyon, epektibong pagtugon sa layunin ng katarungang pambarangay at malikhaing pamamaraan ng kanilang mga mediator. Kasama si Justin Dizon, Aisel Fernando, CLTV 36 News. Pampanga para kay opisyal na pamanguklat ning sinukwan Festival 2024 ne kay pamanin muna na po ning Foundation for Lingap Kapampangan Incorporated. At sula po kayo ni Regliayaliwang Eskwela, partikular po rin yung katamong Mekyabek and Drum and Lyre Competition. Ngayon po, albentaya po yung programa.
Dagal salamat. Malyari na po po luglog. Maya-mayabang pong kasibayan kami sabla. Malugod na po ang pong katagapan. Di kapag masusyan ang Sinubuan Festival 2024. Kulturang Amana, Sukat Ipamana. Para po, ang pamuklaan ay amano. Inagayang bayang oras at masigabong palakpakan. Ang chairperson ng Sinubuan Festival 2024. O yung kanta siguro nila. Yung kanta kanina. Ayaw pa, ibakan po, kinakamuan. Bago po, businessman, signal number 3 tamo, kaya nakatamo, paborin, haring sinubuan. Huling yung kinakamong kapatagan rin, para kayaya, dating katatagan, Ano ko? Opo!
sa sinukuan. Alto kung ako po edad siyam abanua. Nalakaran iba. Naray, kaibigan, Del Pilar! Dinadala pong masigaw na
Kasibayo, ikaw kinala mo kanilala ng lakon at nababili sa kuwan. At kabayaran na lang mo kanilang kompetisyon ng gano'n, ikabiti ng Nobyembre, laban at nababili sa kuwan free budget. Ikabili sa kuwan coronation, nagarapya ang Pinsuno, Bebesyapuita, ang Biyernes, iklaban ng sinukuan. In Princesina ng sinukuan naman, nagarapya po bukas, Lunes alas 2 free budget. Si Juana ng Suli, by paper sold, in November 19, Martis. At nabayaran na lang po, bigyan na mo kaya nakang mga sabi, ang pong mga nagpinsan pa, dinagana mo pasigawan na palagpagan. Sinukuan Festival, Maragulya, kapasalamatan ng King Robinson's Land Corporation bilang balik ng Ikatamang Festival kay Mapinanaw Banwa. Kaya naman, hindi pumabang, magkirang naman tayo yung mensahe kay Ibon, yung Regional Marketing Head ng King Robinson's Land Corporation, palakpakan tayo kay Ms. Maria Teresa Gonzalez. Magandang umaga po. We would like to thank the Foundation for leading up the Pampanga Incorporated, headed by Engineer Ferg Elroy, and the Chairman of this year's festivities, Mr. Brady Kinko, to the Board of Directors and members of the Foundation, for the 2 decades of continuous partnership with Robinson's Schools. We would like to welcome our Department of Tourism, Regional Director Richard Davis, for joining us in the celebrating of the Pampanga. I am truly honored to stand before you, all of you today, as you gather in anticipation of the grand opening of the Sichuan Festival 2024. On behalf of my colleagues from Robinson's Schools, I would like to extend my deepest gratitude and heartfelt congratulations to all of you, the dedicated organizers, volunteers, performers, and partners who have worked tirelessly to bring this festival to life. The Sichuan Festival has long been a symbol of Pampanga's rich culture and heritage. And we are proud that at Robinson's Gardens, we became part of this annual celebration. As we look forward to the events and festivities in this 2024, I am filled with admiration for the effort and passion that goes into making this festival a success, especially to the children and students who participated in activities, no matter how young. They are proud to show their talents from the exhilarating street dancers, cooking, aerial recipes, to the vibrant displays of local arts and crafts. Every aspect of the festival captures the essence of our identity and reminds us of the importance of preserving our tradition for future generations. To the organizers, I commend your hard work and vision. Your dedication ensures that each festival is not only an unforgettable experience, but also an opportunity to develop new years of Pampanga's cultural wealth. And as we celebrate this year's festival, let us remember the importance of passing on to the future generations with the same love and respect to the Kapampangan culture that has been known across the Philippines and the whole world. The Giant Lantern Festival, the Sinukuan Festival,
in the Kapampangan Museum. The warm hospitality, the resilience of the Kapampangans, the language, the artistry, and the beauty are all outstanding in the Kapampangan cultural identities. So thank you so much, and we look forward to a very fruitful and fantastic Sinubuan Festival 2024. Nakaloob sa Salamat. Thank you for giving home to the biggest festivals of the province of Pampanga. Thank you so much to our regional marketing hand, for Robinson's Corporation, Ms. Maria Teresa Gonzalez. In Department of Tourism, ay gumawa at talagang gamat pa ni Sulong ng Turismo, Kultura, ng Kapampangan at ng Pabilo Tarahiyos. Kaya ganda mo po hiling ako, Department of Tourism Regional Director, akin ang pumando, Aldo na rin kay Dante, alam mo, palapkaman tayo po, Dr. Richard Albert Dinas. Narito na ang update sa ating minomonitor na si Bagyong Pepito. Ito nga yung ating latest na satellite image. May kita natin yung sentro nitong si Pepito na napakalapit na sa boundary ng ating Philippine Area of Responsibility. Kanina alas 10 ng umaga, ito ay nasa may layong 270 kilometers kanluran ng Batac, Ilocos Norte. Ito ay nagtataglay ng lakas na hangin na 110 kilometers per hour malapit sa sentro at bugso na abot sa 135 kilometers per hour. Kumikilos sa direksyong west-northwest sa bilis na 20 kilometers per hour. At ito naman, yung latest track natin kay Pepito. Nakikita nga din natin dito sa latest track na napakalapit na nito sa boundary ng ating Philippine Area of Responsibility. So inaasahan natin, posible na nga lumabas na ating PAR itong si Pepito ngayong tanghali o hindi kaya mamayang hapon. Subalit kahit papalayo na nga si Pepito sa ating bansa at palabas na ng ating Philippine Area of Responsibility, nakataas pa nga rin ang signal number 1 sa Ilocos Norte, sa may Ilocos Sur, sa may La Union, western portion ng Pangasinan at ang western portion ng Abra. So, etong tropical cyclone wind signal ay warning tungkol sa mga threat ng mga malalakas na hangin caused by bagyo. So, sa mga areas na mountainous areas, pati na rin sa coastal areas na exposed sa mga hangin, posibleng mas malakas yung maramdaman natin na hangin, at sa mga shielded areas, possible na mas mababa yung maramdaman nating hangin compared sa signal natin. So minimal to minor threat from strong winds, posible within any areas under signal number 1. Meron din tayong weather advisory na nilabas ng 11 a.m. Ito ay para kay Bagyong Pepito at inaasahan natin katamtaman hanggang sa malalakas na pag-ulan sa may Batanes area. So kapag moderate to heavy rains, asahan natin localized flooding posible sa mga areas that are urbanized, low-lying or near rivers, at yung mga landslide o pagguho ng lupa, highly susceptible areas, posible yan. At kanina nga ring alas 8 ng umaga, naglabas na tayo ng final storm surge warning para kay Bagyong Pepito. Subalit, yung mga wind-driven na mga waves, posible pa nga rin makaapekto sa low-lying coastal communities, kaya kailangan pa rin natin mag-ingat. Meron din tayong nilabas na gale warning updated kaninang 11 a.m. sa may Batanes, Ilocos Norte at Ilocos Sur. Sa mga nakatira sa areas na yan, mapanganib pumalaot lalo na yung mga maliliit na mga sasakyang pandagat. At yan na nga muna ang latest kay Bagyong Pepito mula sa Weather Forecasting Center ng Pag-asa, Veronica Torres. Maraming salamat. Sinulat niya po ining ako sa yan, namin in English. Although
mga balik-balikin ko yung mga pampangan, panilan ko po. Anyway, kaya meron niya pa English ako pampangan para sa makaintindi, kaya meron po rin niya matapang bisita. Karing pamantong na nanglingan ng pampangan, in Sinubuan Festival, kaya meron po rin mga sa Star Hills, na pinilala na hindi. Kaya tayo na po pagkakaroon, kasi tapos na yung labang. Maya oras po kita tapos na yung pabuhay. Masaya ka po iimitan ko kayo ni kaya na tayo dito. Yung pamulat na ng Sinubuan Festival ngayon yung Banor. It's an honor to speak in front of this vibrant community, united by the rich and colorful culture that defines us. Ang kinatamang tema ngayon, kulturang amana, sukat ipamana, makaugit yan ang malalang at mandugan ng silbing pamagawa or call for action. Tunay ang pagpapiyay ang kinatamang kultura ng informa, bigil, tindalang, ang isip na rin kinatamang ninuno, lumipayamong ikasalayan ng balang generasyon. Meron niya tuling po ng kasalaysaya, kamela ng tradisyon, ang ng kasabatayanan, apanganakin, kabilatan na rin istorya, sasabyang tamo, rin tinarang sasakyan tamo, rin pamangan ang lulutong tamo, kaya meron na rin naman o aasa sa nika tamo. Manulyang responsibilidad na ingatan tayo at pasok na rin susunod kaya ng kapampangan, ikinatang lengua, the arts, ikinatang kultura, culture, at imamanang lahi, heritage. In this age of globalization and rapid change, the significance of our cultural identity becomes even more critical. It's easy to get swept up in lower trends and forget the roots that define us. But it's through festivals like the one that we are reminded of who we are and where we come from. Ulitan ever, kapagilan na ng festival, ayalala na kikatamong ibatan. By celebrating our heritage, we reaffirm our sense of belonging and pride as the Sinubuan Festival, inspired by the spirit of Aling Sinubuan, the god of ancient Pampangan, symbolizes the strength, unity, and resilience of our people. Just as Aling Sinubuan stood as a protector and guide, we too must stand as stewards of our cultural legacy. Through dance, music, and other forms of art, we breathe life into our heritage, ensuring that it thrives in the hearts of the young and the old alike. Let this festival be a reminder that culture is not static. It evolves with us. As we pass it on to the future generations, we also allow it to grow and adopt, reflecting our diversity as well as our creativity. To all artists, performers, organizers, and community members, thank you for your dedication in making this festival possible. Your hard work not only keeps our traditions alive, but also it strengthens the bonds within our community. Kapag ang susigayon itong Banua, in Sinubuan Festival, at nakakalimuan ang tuloy na pagtugan ng Pilihan ng Banua, nga kulturang amana, sukat at pamana. Kaya ang parte katamo yung pamana ng tayo. Katungkulan lamang ipabalaos, tayo na rin tulog ang inovasyon ng pamana ng Pampangan. Nasa po na ito na etamo ang magpapalaki, ito rin ang mahuli ang kultura, ito ang katapangan.
Luitia in Sinuan, Luitia in Pampanga, Loco RD, Dr. Richard Albert Dagas, naman po sa salamat. Kaya mga sabi, kaya ba nang sa'yo po, kaya bakit? Ang RD na always present, pwede ka mong manyang palambang. Happy birthday, RD, for all of us. Ang naman na salamat, ikaw na oras, bigay mo bigyan. Baas pa sila yan, ang opisyal ng Mama Muslinik na nagamo sa Yuan Festival 2024. Albert Talamur, kira ng Taladera, Iwan, Yuan na Pampangan.
Barangay Seremonias ng opisyal na mga gusti at nagdagawang pagpalakan, ikinagawang Card representatives, all our guests, and Ilog and province and service. At ang pagkatagala naman po ng ikinagawang opisyalis, Foundation for Ligang Kapampangan Incorporated, ikinagawang opisina at paglaban, ay naging po kinagawang for the official backing of the bill. A party ticket. In Robinson's land. Official level, Kimusti, in Sinopon Festival 2024, in bilang 5, 4, 3, 2, 1, mga Musti level, in Sinopon Festival 2024, Nandura ng Tamana, Super Itamana.
Para po, kailangan kayo magsadya para kay Sinubuan Festival 2024. Mas